Kaka-magic. Kani siya, amo lang ni siya. Actually, gisabayan lang naman ni siya. Direct na siya kamit up. Kaning mga kauban na ako, Tagalindaban ni. So, gisumhan nagsulod sa Forest Park. Kani siya, na siya foreigner there nga kamit up. Welcome to the Lion Adventure Park. Mga ka-magic, magsulod ta diri. You look like you need coffee. Mga ka-magic, welcome to Antonio's Cafe. Let's get inside. Sige naman. Saan naman? Order mo coffee. Saan mo yung coffee? Na, hindi mo pwede. Signature chocolate lang ako. Hot. One hot signature. Pwede card? Kasi Gcash lang ngayon. Gcash? Card ako lang. Ito. With card. Ay, naman da itsada diri. Oh, ay na pa iso. Ay, okay. Gani.